Picture ka. Hi ka naman. Picture. Ito picture room aja. Sunset. Picture room ano na. Sige. Yan. Abay, ang kamamad na nagunga ni Mami. Di ba, picture ka lang sa sunset pa. Sabi, picture mo. Ay, bye, bye. Ilaw nga. Ilang na picture? Okay. Diyan? Diyan? Nag-TikTok ka nga rin din. Kapitay ka na. Kapitay ka na. Lanag tayo. Bakit lang? Ulawan. Away. Okay, pause mo. Okay. Lala. Akumi. Apay? Pare puyo. Ay. Ano ba? Kaya na pwede makanag dito. Baga kabuhat ka so ay mo na.
patay. Rita sa piyaw, si Ruth. Si Ruth? Sa piyaw, sa piyaw. Hello, Kuya Derek. Kung may tagtambay dito, bye-bye. Nagrigang ipesto ti cellphone.
Kuya, thank you. Rayo mi ti Kwadjoy. Eh, sa bagay, kaabay lang ti ka. Ito pag umiya namin. Ito, bye-bye. Hindi may pwesto natin pangga. Okay, kuya, thank you. Pra practice nga lab, diyan mo kudkud dito.
Thank you sa all-out support, Manong Derek. Padpadas. Kita nyo ratan dito yung Gonzaga. Kung tagdi gusto ta. Ha? Yam mo kuya. Kinadpadas ko lang lumabalin. So kan baglang tadakang bibuya. Padaas sila no kaya dito data. Hindi ti cellphone. So nga pagtyagaan pa lang siksikat ti audience ko. La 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 la. La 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 la. La la la. Kung kuya, ado pa iti kwa. Ado tinagpukaw. Nagkistay. Well, uray dito medyo nakati signal. Ngayon at least tatani. Kaya mo. So, try ko lang nung kaya na. Kasi data lang gamit ko.
Sunset. Kung kuya makabanog lang kami nukan. Pindo nga pindot. Na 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 na. Ay, sa Balig to kuya. Sa Balig nga, barangay ti Gonzaga dito eh. Batangan. Napana din ti ko teacher ko. Patulong at dobram ni. Ipasa no Monday.
Kung kuya, nagmaya dito eh. Naulimog. Ay, wala. Ten